I know it's hard to believe that I finally found the reason why I'm smiling while I sleep. Oh, I know it's you that I've been waiting all of my life. The miracles in front of my eyes, making my day feel alive. The brightest star on my perfect night. Guys, sa update ko lang, pininturahan ko to. Ano, nilagyan ko ng scotch tape yung sa ibabaw para mag-straight line siya. Kukunan ko siya mamaya. Pero gusto ko sanang lagyan din to ng black. Kaso wala na talagang pink. Bibili pa kami ng bagong paint. So, ito na yung last na nagawa ko. Saka nagpinta ako sa door niyan. White kasi siya. White, di ba? White. Ganyan siya. Ganito siya. White. Pasensya na guys. Pininturahan ko dito. Nilagay ko na lang dyan. Yung mga ano. So, white kasi siya guys. Yung pink, hindi ko makapit. And, so, hindi ko alam ilang coat yung nilagay ko. Nilagyan ko pa siya ng coat kaninang umaga. So, hindi siya gaano meron na din siyang dot-dot kasi yung meron siyang ganito, yung ang tawag dito, dot-dot. Ay, yung ang tawag dito, kasi natatanggal na yung sa brush or sa foam, ang tawag doon, roller niya. Pin roller ba tawag doon? Basta, natatanggal na siya kasi malagkit yung pink. Tapos, pabalik-balik kasi hindi nga siya dumidikit. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang paglagay ko ng handle. So, ganyan siya. Yung nilagyan ko, hindi ko napakita kasi. So, ito na yung natapos kong handle kanina na spray ko. Tadam! So, nice the gold, isn't it? Gusto ko talaga siya, guys. Yung gold. Tapos, ilalagay ko siya dito. So, ganyan siya, guys. Pag ganyan. Oops, natanggal yun. Tapos, hindi ko alam kung kasya siya dito. Pero galing to sa sobrang tight nung isang handle, yung itong kabit na nasa likod ko. Sobrang tight niya. So, hindi na siya kailangan dito. Kaso ito, hindi tight. So, kaya, ilalagay ko na lang siya dito. Para mag-tight siya. Gusto kong ganitong handle, guys. Pero hindi ko alam kung existing pa ba to. Ish. Diba? Ito wala. Lalagyan ko siya ng pin kasi meron pang white-white dito. Isa yung perfect. Wala na. Iit na lang talaga yung paint. Hindi ko nga alam kung mapipaint ko to. So, madali lang, di ba? Madali lang yan yung handle. Paano ko muna to dry. Tapos, lagyan natin yung isa. Uy.
natin siya konti eh. Okay lang yan. Yeah. There's some place in your heart to love me again. Happiness and joy you bring when you call my name. Oh! Hindi siya, no? Andiyan na siya. Pwede pa ba? You told me that you'll love me if I'd ever change. Welcome me to your arms again. Coming out of the rain. Something's in your heart to love me again. Happiness and joy you bring. Nakikita niya ako. Kasi maglilinis package dito sa kusina. Ay, meron akong problema, no? Hindi ako mapakali pag hindi naku-close. Ay. So, na-fix ko na. Kasi, gusto ko kasi, piturato ng itim. Pero wala ang paint, diba? Hindi kasya yung paint. Tapos, wait na, dry na ata ito. Ayan ako yan, i-close masyado. Pero, yan. Tapos, hindi ko pa natapos yung ibaba. Pero imagine guys, pag natapos yung ibaba, mas maganda siya. Sobra. Tingnan nyo guys, ang ganda na. Charing! Charing! Charing, charing. It's so nice! Hindi pa to tapos. Uy! Yan pa yan. Huwag niyong ipakita yung hobby ko. But yeah, it's nice. Super nice.